sa my YouTube channel. So for today's video is mag-unboxing tayo na in-order ko sa Lazada, which is yung tripod. So matagal ko na talagang gustong bumili ng tripod, kaso nga lang maraming kaso sa school. So inuna ko na lang na unahin yung mga kailangan sa school, mga babayaran. So and then nung April 16, naisipan ko na mag-browse sa Lazada. And then habang nagbabrowse ako, nakita ko siya and 33 pesos lang siya. So, pumunta na ako agad dun sa store. And then, tinignan ko. Then, syempre, bago ko in-add to cart yun, tinignan ko muna yung mga feedback ng mga bumili na ng product na yun. So, nakita ko yung mga feedback, okay naman siya. At so, ayun, in-add to cart ko na siya. Then, chinek out ko na siya. Then, syempre, ang total na binayaran ko is 83 pesos. Dahil nga yung shipping fee is 50 pesos. So, okay na rin kasi ang mura pa din niya, diba guys? Kung iisipin natin. So, ayun na nga guys. So, wag na natin ito patagalin at simulan na natin ang pag-unboxing. Ayun na nga guys. So, ito na siya. So, ayan. So, ayan na yung in-order ko sa Lazada. Actually guys, is no April 16 ko siya in-order and then dumating lang siya kahapon, May 3. So, diba kung may isipin nyo, sobrang tagal nung inantay ko bago ma-deliver to. Pero, syempre, okay lang naman yan kasi naiintindihan ko. Kasi nga, diba, may kinakahalap tayo, may ECQ dahil nga sa COVID. So, okay lang yan kahit natagalan siya. So, eto na nga siya, guys. So, ayan, yung nakikita nyo. Ayan. Kung iisipin nyo, guys, sobrang laki yung plastic niya. Pero, kung tutuusin lang, guys, ito lang yung product. Diba? Sobrang liit. Pero, okay lang. So, eto na nga, guys. So, simulan natin yung pagbubukas ay pag-unbox ng binili ko sa Lazada. So, yun na nga guys. So, ito na nga ulit yung product. So, ayan. So, yan. So, bubuksan na natin siya. So, ayan yung nakalagay dito na April. So, ayan yung ano. So, open na natin siya. So, ayan. Ayan natin. Ito siya, guys. Ayan siya. So, naka-bubble wrap siya. So, ayan. So, mukhang okay naman siya. Pero talagang mapapansin natin na maliit lang talaga siya. So, open na natin. Mukhang talagang matindi. Ganda ng pagka-bubble wrap na. As in talagang super duper. So, ayan. Ayusin lang natin. Ayan. So, ito siya guys. So, maliit lang pala talaga siya. Akala ko yung medyo malaki. Pero okay na din yan. So, ayan, lagay muna natin siya. So, meron siyang ganito guys. Ayan. Meron siya dito. Siguro ito yung pang-ipit. Hindi ko alam kasi siya kung paano siya. Pero, dahil first time ko yung bumili nito. So, ito. Then dito. So, ayan na siya guys. So, ayan. So, ayan siya. So, okay naman siya. Maganda siya. So, ayun lang. Ayun lang yung nakalagay dito sa plastic. Sa bubble wrap. At wala na. So, nga guys, eto na nga siya. So, ayan. Ayan na siya. So, ganito lang. Ganito. So, yung paglalagay ko nito, okay naman siya para sa akin. Okay naman siya, maliit siya. Okay na to guys kahit ano. Kasi syempre, pang ano lang naman to. Okay, so ayan na nga guys. So, meron siyang ganito. Ayan siya. So, kompleto naman siya kahit pa paano. Meron na rin siyang ganito. Yung parang hindi na siya. Kasi may mga napapanood ako sa YouTube. Yung tipong parang nilalagay pa nila. Pero itong nabili ko is meron na siya talagang mismo nakalagay. So, hindi ko na siya yung tipong ilalagay pa. So, ngayon, kakabit na nga natin siya. So, ikot lang natin siya. So, ganito ba talaga? Kasi first time ko lang talaga bumili ng ganito. So, medyo wala akong alam. So, ayan guys. So, grabe pa isa ko. So, ayan guys. So, sa tingin ko ganito siya. So, ayan. So, ito yung una kong nabili. So, ayan na guys. So, ayan, nakabit ko na siya. So, iti-testing natin kung gumagana siya.
kung gumagana to. So, wait lang guys. Kung kukuha ko, manghiram ako ng cellphone para naman masubukan natin kung hanggang saan siya kaano. So, wait lang guys. Guys, so ito na. Iniram ko tong cellphone na to sa kapatid ko. So, susubukan natin siya. Hindi ko alam kung paano siya kinakabit. So, ayan guys. So, ito na. So, Nick Wong. Hindi ko alam kung matibay siya or what. Kasi first time ko lang bumili ng tripod. So, siguro ganito talaga siya. So guys, kung i-rate ko siya ng from 1 to 5, so i-rate ko siya ng 4. Kasi hindi ko pa naman siya totally, ngayon ko pa lang siya nabuksan. Then hindi ko alam kung matibay ba siya or what, or ganito ba talaga siya. Hindi ko alam eh. Pero i-recommend ko siya 4. So, titignan natin sa mga susunod na araw kung matibay ko ba siya or what, or magagamit ko ba siya ng matagal. So, ayun na nga guys. So, hanggang dito na lang yung video natin. So, eto na siya. Eto na yung nabili ko sa Lazada na tripod. So, ayan. So, ayan siya. Ayan, nakikita nyo guys. So, ayan na siya. So, ayan siya. Ay, parang ang lamya. So, ayan guys. So, hanggang dito na lang yung video natin. So, kung nagustuhan nyo itong aking pag-unboxing, so, i-like and subscribe nyo na itong channel ko. So, bye-bye guys. God bless!